Hi guys! Hi guys! Hi guys! Guys, mayroon tayong guest vlogger. Okay. Relax lang tayo dito. Wow! Nalilapit mo! Wow guys! Nakahuli kami ng morning. So it's past 8 a.m. Monday morning and then we just had our breakfast. Ayan, tapos na namin. At medyo malamig ngayon. Actually, mas malamig ngayon. So this is our 5th time around dito sa KM90. Pero surprisingly, mas maginaw pa siya. Lumilevel nga siya sa Baguio kung tutuusin. So, ang maganda dito sa place na to guys, pwede kayong magluto ng sarili ng food kasi meron silang gas range or meron silang gas stove. And then pwede kayong manghiram ng mga cooking wares. Pero mas maganda kung magdala na kayong sarili nyo para wala kabala. So in our case, we brought our own casserole para pagsainan. So ayan, nagsaing ako ng quinoa. Meron kaming sariling pan para makapagluto tayo ng pancit canton. Magdala ng mga madadaling lutuin na pagkain. Like in our case, tinan nyo yung box na yun guys. Yan, yan. Nandun lahat ang food supplies namin kasi nag-grocery muna kami ng very quick para lang may madala dito mga pagkain. Dahil kung wala naman kayong dala, walang problema. Meron diyang tindahan na kumpleto. Meron nga ng kamahalan, so kung gusto niyo talaga makasave, magdala kayo ng sariling supplies. See you later. Bye! Iba't ibang activities na pwedeng i-enjoy for the whole family. Hindi rin mabigat sa bulsa. So, yung mga activity na yon kasama na yun dito sa package na kapag nag-stay ka dito. So, let's get started. Sa guess where? Sa fish pond. This is a man-made pond. Yun nga lang, natural water naman siya guys. Galing siya sa waterfalls. Malinis, walang basura. Malabo lang yung tubig dahil maputik-putik. Syempre, actually hindi naman siya sobrang maputik. Nakikita namin yung mga maliliit na isda. Tanaw na tanaw mo talaga lalo na kung nandito ka sa pinaka-edge. Nag-improvise lang kami ng pamingwit. Ayan guys, oh, stick lang. Naglagay lang kami ng stick at saka ng nylon. As in, ano lang talaga, native way. Mayroon kaming lokal na nakilala dito. Charot. Ayun guys. So, pinakita ko sa inyo, di ba? May uhod tayo. Huhukay ka ng bulate. And then, ikakabit mo dun sa dulo ng fishing rod. And then, ihahagis mo na. Tapos, ayun guys, maghihintay ka lang. Ito tayo ngayon guys sa bulate. Ito guys, oh. Charan! Yung nasa puwet namin, pag nagtatai ka pag bata, ayan. Humukay lang siya. Technique guys, dun sa mamasamasang lupa, nandun yung mga bulate. So, hindi to pang masasela na doon tayo sa mga cowboy lang guys ha. Ito, activity na to, hindi para sa maarte. At hindi para sa mainipin. Kasi matatagalan talaga. Kung gutom ka na, magtuna ka na lang guys, matatagalan. Okay? So, after a few minutes, update ko kayo. Parehas po kami hindi marunong mangisda. Hindi kami marunong. So, kinakapalang namin. Nahuli. Inaabangan natin kung may kakagat. Hindi tayo sure, pero meron naman dito maliliit guys. Sa totoo lang to be honest meron ditong isda. Kasi isa sa mga activities talaga dito, seriously, is fishing. Just so happen. Hintay kami kung may papatol sa aming pamingwit. At habang naghihintay, siesta-siesta muna. Okay? So, chillax lang tayo dito. Wow! Nalilapit mo! Wow, guys! Nakahuli kami ng pucha.
old house. Wala masyadong nagtitake ng room day dahil nasa mataas na parte siya ng resort. Pero for us, ito ang pinaka-prefer namin. Dahil the best of view. At mag-dinner kasi na-miss na namin yung mga pagkain dito sa KM90 and as you can see, eto mga in-order namin ngayon. This is our all-time favorite chop suey na binabalik-balikan namin dito. Sweet and sour plapla. First time namin ito-try. And ito yung isa pala ng favorite dito. Although nagbagong bihis siya, yung kanilang lechon kawali. So, hindi ako sure kung same recipe and same procedure na parang dati, parang binig kasi parang nag-melt in your mouth yung lechon kawali nila. Pero, we'll see. Meron kayong extra budget to spare. Why not try na dito na rin kumain kesa naman lagi kayo nagluluto. After all, nandito kayo sa KM90 para mag-enjoy or experience yung relaxation and then yung mga activities nila and of course, the great food. After all, dito siya known sa mga pagkain masasarap kaya dinadayo talaga siya. Hindi ko masasabi sa inyo na matipid dahil medyo pricey itong mga to. Pero kung meron naman kayong extra, why not, diba? So, this is another thing that you should try here sa KM90. Okay? So, I'll see you later. Kain lang kami, okay? Hindi na kami. Puso, kakain na po siya na parang walang bukas. Hi, baby! You look si mama, diba? Hey! Smile! Yay! So, head cook. Okay, so, ang gagaya ko. Hi, Mami. Hello. Ayan, malinaw na, Ma. Mag-hi ka na. Hi. Good morning, welcome back. So for today, we are going to do a quick hike over there. So guys, this is just a 5 to 10 minute trek. Pwedeng-pwede sa mga bata or pwedeng-pwede sa mga senior citizens and sa hindi masyadong fit kasi maganda yung trail, may hagdan and malilim siya. So, dito kalayuan dun sa pinagstayan namin or dun sa accommodation namin last time. Ayun siya. Nandito lang siya sa may likod ng pond or sa may gilid ng pond. And hi, Ma! Hi. Yes. What the hyacinth again? Oh, wow, what a hyacinth. Proud siya, guys. Papakita ko sa inyo. Ayun, oh. Yeah, we'll see you later. Hi. Hi guys. Hi, guys! Tingin ka dito, Ma. Ayan, ipapakita ko. Guys, meron tayong guest vlogger. Hi guys. Guys.
arko. Ito yung arko, ayun yung nagsasabi na, welcome to Infanta Quezon! Ayun. Lalay lang. Ice club. Guys, ang lamig. Ito yung trek na hindi ka mamamawis. Kasi Baguio-feels, pero trekking. Tapos ang hipid na mga puno. Nakahuyan. Yan lang naman guys. So, I'll give you more. Give you a 360-degree turn. Imagine it's night. It's almost noontime, pero guys, ang lamig, ang hangin. Eto ngayon yung property, yung kilometer 90. Andyan yung pond. Andun yung more bundok pa dito guys, kung aakitin ninyo, kung medyo matapang kayo kasi masukal. And then dito sa side na to, yung highway, and then more bundok! Napakagandang series of mountain. Nandun charan! Laguna Bay! Eto lang naman yung Laguna Bay guys. Ang lamig, ang sarap, ang daling akyatin. May sementadong hagdan na hindi malalaki ang steps. And pwede sa mga matatanda, sa hindi gaanong fit, at pwede rin sa mga bata. Safe na safe, kahit sa gabi feeling ko walang problema kahit.